Magandang afternoon sa inyo mga ka-take care. At ito, pauwi na tayo. Hindi natin magagamit si Klong dahil tumaas pa lalo yung level ng tubig sa highway, kaya maglalakad tayo mula dito sa pwesto hanggang sa bahay. Iikot tayo sa may kanto. So itong van, umikot siya mga ka-take care. Iikot siya doon sa bundok. Maraming mga pumupunta doon sa may lampas ng tulay mga ka-take care dahil mataas yung tubig. Pero bago tayo umuwi, ikot muna pala tayo doon. Ay, shoutout ko na Sir Jojo, and kumukuha siya ng alokbati. Shoutout idol. Ikot lang tayo saglit doon sa may bukid, sa may tulay. Idol, sama ba kayo idol? Oh, idol! Let's go. Let's go. Kamusta ang adventure nyo ngayong araw mga idol, mga ka-take care? Okay naman, masaya? Okay, Alright. malungkot kasi walang pasok. Maaral na bata. Malpas tayo dito nag-proceed tayo, nag-awid tayo. Tabak nung umato pedyo danom, itataas ko uli yung patungan ng semento para hindi maabot. Nagsimbrero ko sana dapat idol. Yung bangwang. Ito, malakas mga ka-taker yung malakas yung pwersa ng tubig. Delikado. Grabe Naging na talaga. Naging kawawa yung mga manlalon dito, yung mga farmers. Grabe mga ka-taker, boom. Hindi ka talaga pwedeng dumaan dito kung ayaw mong madisgrasya. Yun Grabe yan Dirawag ka dyan! Kaya iikot ka na lang sa Mabini, kung pati sa Angayan Suriata mataas na rin doon sigurado. Let's go mga ka-take care, nakita na natin mataas talaga. Hindi na sila pwedeng dumaan dito. Let's go. Uwian na. Shout out mga idol. Mga idol natin sa likod. Ayun sila. Grabe mga ka-take care At ating ngayon umakyat na rin yung tubig dito sa kalsada ng Bantog. Kanina wala pa to, pero ngayon meron na. Grabe Sigurado hindi makakatulog ng maayos ang mga tao. Grabe yan. May falls dito, ayan Grabe Many falls. Ayun may plan ko mga motor quality. Shout out kay kay Spatter. Ayan. Magbag nakagawid Ang may Sir Reggie kulong-kulong giant nangaton. Magmag na tayo tatang agawid. Nangato jud danom jukan, ayan may. Shout out sa mga tropa natin dito. Yan Shout out ka-take care. Shout out. Say hi mga idol. Good afternoon, good evening. At nagnato dito yung matidanuman mga ka-take care mo. Ante, good evening. Magmag na tayo gawid. Idol. Grabe siya Pati dito nagpix ko na yung ayos na ayun na Lord. Gal. Pati dito yung release pati DJ nadanumanan Tawid tayo mga ka-take care boom. Shout out game ko ni kagawad nga Charina ni Mr. na. Idol. Baka nangapunta ng jukan mga ka-take care. Iskilaanan.
Ay, ay, ay. Magnatay taptati layos. At ito sitwasyon tata dito. Ayan, may apo dito yung Balunggo Pangasinan. Nagngato nga talaga ito danom ng mato. Tani. Nalawag pa yung mati ko hindi dalan. Sinapa kong tinagawid ano ka. May simpak di simento ramdama. Pay kita pay. Hup. Shout out pare. Grabe yung girl. Oh, say hi. Insan, good evening. Nagbaling nga talaga ako ni dagat ko ano. Nagbaling nga dagat ti taltalo nun. Agay ka. Agay ka. Oh, hi ka na, hi. Grabe ka kasi tigiti man nalon. Apoy Ay, ay, ay. Ang nga to kailang tidan ng apo. Alerto tayo lang amin. Ito sitwasyon ka dito eh. Yan ti sa ti high school. Ti Rahalangay National High School. Ay ay ay. Layosen kakabsat nga kururat. Hello, shout out. Hello mga idol. Bidang. Hello naneng. Oh. Sino? Amphibian. Pare, shout out. Ingat, ingat. Madalawan. Ang katay kirbom. Katay nga kasting kadalom taktay atoy. Nag. Mga katay kiro. Oh. Gadalaman nga talagan. Ito ni Manong ni, tadok nga ako tata, magmag na dito eh. Ay, shoutout ka ni Kuya. Ito ni. Idol! Shout out! Sige na ako. Ayan, proceed na tayo mga ka-taker boom. Pati dito sa compound ng elementary, napasok na rin ng tubig sa loob. Ayan oh. Ito na. Marami nang naitulak yung mga nagmamando ng traffic. May mga kwan na rin siguro. May mga namatay ng makina. Ito, maagos ng tubig. Grabe yan. Gante, good evening. Awidan. Pre! Good evening. Ingat, ingat. Kuya Papa pala yun, no? May mga pati yata sa kan eh. Pati yata sa may kurbada eh. Mataas ng tubig dun eh. Ayun oh. Hello, shout out. Shout out idol. Ay mga ka-taper oh. Let's go. Dito tayo sa kabilang igid. Uy! Ambulance. Poblacion North.
May baisiha. Ito pa, oh, may baisiha. Pati dun yata mga ka-take care sa may kila Kuya Gani, mataas yung tubig. Grabe, tignan nga natin. Ikutan nga natin dun. Adalam mo ijay na, adalam mo ijay. Grabe, malalim din dun. Malalim din dun. Allah. Ikot tayo dun mga ka-take care. Mag-tour muna tayo. Yung dalawang van nandito sa nag-park dito sa tapat ng Oil Rider. Dito ang sitwasyon dito mga take care. Idol, shout out. Meron kang dito dalin. Biyaheng Tugigaraw siguro. Dalin, tapos yung isa Florida. Mataas siguro talaga yung tubig dun sa may kurbada. Yun, oh. Mukhang may problema na yata doon sa harap. Yung iba naglakad na lang. Grabe yan mga idol. Oops, parang may tumatalo na tao doon ah. Dong, adalam mo ijinaw? Na ina. Grabe niya. Oh, yung tumatalon dun. Idol, shout out. Ito yung dalhin. Tugigaraw. Dalam magpaiso. Dati pagkukuhan na gabin di danom dito na eh. Pagsirsirakan na dito eh. Nagpig sa jali kuno na tatay bigat. Tinga banda. Check natin. Sige, take care. Lagi ko ta lang. Ay, shoutout sa mga idol natin dito. Ayan o. Malalaki lang na mga sasakyan yung nakakadaan. Ay, yung mga malalaki nga lang talaga na sasakyan na nakakadaan. Pre! Mataas yung tubig. Mataas yung tubig mga ka-take care boom. Oh. Stranded na yung mga yung mga ibang biyahero. Ayan o. Siyempre may mga four wheels yan na hindi talaga ipapagsapalaran yung kanilang sasakyan. Hello, Naneng. Hop, sumingit pa sa harap. Bakit? Idol, paigit kayo na. Idol, paigit kayo ni truck ata ni truck. Paigit kayo lang. Oh, shout out mga idol. Shout out. Shout out. Shout out. Let's go mga ka-take care. Hello, good evening. Hello, Deng. Ito na. Traffic na. So yun yung sitwasyon ngayon dyan sa mga ka-take care.
sa tanggal. Let's go. Napa idol. Ingat idol, ingat. Sir. Ko sir, kaya nan sa kaya naman tekas ta sir, basta dito lang pinakagilid sir. Wan sir, wan. Sir, abantim lang basit sir, dati sumingit nga may sa dyan madumba ka madalad dahil ko na. Okay na sir, thank you sir, ingat, ingat. Ayan, shout out sa lahat ng motorista. Ingat po kayo sa biyahe. Ludog sila idol oh. Ingat, ingat idol. Sir, di ka bangir sir. Dito ka sa di ka bangir nga agtanggal kasi di ayo dano magduron pa kasi jay. Sa kabila ka magkwan. Ta sir, ta. Pero saan na kagami nagpabagatan di danam ka kasi sir. May signal mo sir, isignal mo lang. Ang signal ka ti kanawan sir, tano makita dakalata dagiti dot telikod. Ata sir, kasta. Madalim pa eh. Oy, madalim pa sir, baka ngumato pa igor datoy. Kuan sir. Ayun kuan na, hinila na itinutulok na ni sir yung motor niya para at least kuan matansya niya yung pwesto niya. Idol, agpaigid kayo, tadalugan na eh, paigid kayo. Tani. Paigid. Shout out idol, shout out. Live yan lang kan. Naka-record idol. Ay, shout out. Ayan na. Hop. Ano to? Salubong ko. Siya tayo doon ta. Hop. So. Tigsa, pumbig sa di ayos na. Ay, duty ka sir. Jibanda sir. Ay, naglikaw ko karon sir. Alanganan dyan sir. Ano kaya ata sir? Paray. Madadalang pa lang. Hop. Wan, idol. Idol, shout out. Sige idol, ingat. Idol, good evening. Ay paray. Good evening. Ingat. Grabe mga ka-taker. Yung parking dadama ng dito tilugan datuin eh. Pero pa 20 lang doon.
Hop! Sakop na tayo ng tubig. Shout out! Shout out, idol! Grabe yung sitwasyon na to mga ka-take care. Sa mga ganitong sitwasyon, bayanihan talaga ang kailangan. Yung mga mapapadaan po dito sa Rakal Balunggo, Pangasinan, Putya. Sana hindi na po lumakas to. Saan ka lang, shout out. Shout out, idol. Naglag na ako. Ang makalasa di kul itapay lang ngay kailangan di kulong-kulong ditan. O mauban daw hanga makalasap ti ko na nagay tayo tricycle. Nangato. Ngato. Shout out. Ah sige na, good evening na, good evening. Oh yeah, good evening. Master! Ato ito sitwasyon kata dito eh. Ayun na. Tan! Bumalasi tayo kata jay rangpay. Sigurado nagngato ti danuman jayan mi. Grabe, laban lang po. Laban lang. Makasis buwak pa George. Hop! Shout out! Grabe yan. Idol, take care. Idol. Matadalong pa ilaan. Oy, nag-algay pa mamoy. Wala. Shout out kay Idol. Ayun na. Ate mga katikir ti dalang ti danom ni dito yan mig gapo ti karayan. Follow nyo si Connector guys. Yun. Thank you. Grabe na yan. Laban lang mga katikir. Boom. Oh. Mga riders, ingat-ingat. Umikot sila idol. Umikot sila. Natitisip kasi yung takta na yun. Yung plaza namin. Uhup! Sir, ilaw sir, ilaw. Takti manok. Let's go. Okay, good evening. Good evening. Antay.
Tidneng. Tayo sambutan tayo. Nabisi na ka lagnag na ah. Nabisi na mga magmagnan. Ay, Lords. My goodness. Uncle. Linig. Burkit tayo lang mo. Alalay lang. Alalay. Alalay. Ako Diyos, pababaw naman ako, pangasin. Shout out. Anakan, good evening. Nateng, nawasak lang. Ay. Malag tayo dito yung kanto. Dalan tayo ito, titirang tayo. Ito dalan di karayan nih. Igsati ko na. Igsati ayos na. Mabasak pa ya po. Tataji ko na para yan mga ka-take care, makikita iba. Tapos itaji ko na yung kabila. Ano makikita? Manasin. Ako Diyos. Kababaga mo na po doon. Ito'y danom. Talo kastakit. Ay! Lord. Tumpak pa ito doon ng giant ni. Pare. Gawa pa kami di payas ata mga ka-take care. Pero agapo di karayan nga talaga ata. Pati dalang tayo, danuman nga talagaan. So good decision nga talaga. Nga tayo nga kwa. Antayin nyo nagdejikan, ajay kulong-kulong. Sigurado na mahalasa dito kapitanan ninyo nagko. Kan? Bata di kulong-kulong ko di bantugay. Nagbag na tayo dito kan. Ano?
Mahumato pa yung gana damdama. Ikwak talaga da jipan. Ngayon nakapay ti pagpatungan na di simento. Ayun na ito. Ano pilat? Pilat. Pating antay lang natin kalsada. Tanong tayo naman. Rolling George. Ato ito sitwasyon na po dito ay may katkatunag. Awan tayo maturog. Grabe yan. Exercise. Sigurado nagngatod danom dito kapitanan. Ako rin naktakan di pigil ko. Nakangato kami ko ni tricycle. Oh, gusto di pa decision ko nga ibati di ko. Pulong. Master. Ako din na eh. Nagpag na ako. Adalam nga talaga mga ka-take care. O dati pa di tricycle ni insanon ni. Kasi magmag na dito, masabat tayo. Yung rondada. Ronda. Ayun, hawan sa mga maturog ako. Picker bomb. Picker. Madali mo talagang daw. Pinagpag na ako na. Grabe yan, oh. Natati sitwasyon tatanay mga katikir na yun. Talagang ako lumaton. Yun na. Hindi dapat kapanghinaan ang loob mo pag ganitong sitwasyon. Dapat mas matibay pa yung puso mo. Tsaka yung isip mo. Tsaka yung pananampalataya natin sa Panginoon. Yun ang mahalaga. Grabe, oh. Hindi ko play ba? Hindi ko makikita. Ayun, puti nga. Grabe. Hindi ako makatakbo eh. Malalim eh. Oh. Malalim. Hindi ako makapirsado. Ay, grabe. Oh. Kita nyo naman yung daan, oh. Naiihi na ako. Isbox pa ya. Ay. Tama ang desisyon ko na iwanan na lang si Klong doon. Grabe talaga. Ito yung mga sitwasyon na nagpapatibay ng puso, isip at pananampalataya ng tao. Yung ganitong mga klase ng kalamidad. Ayan. Oh, diretso lang tayo. Ay, sabatin tayo ko. Sabatin tayo dyan layos. Ayan. Let's go. Pasabat George.
Bumabango lang ate damdama. Sabay ko ma. Nagdala ti power ko nga ko ah. Supsutot amin natin nga danuman sa akong kasukaran. Pagkalingatan na balat na nagnag na. Wali di. Exercise George. Masas buo ka talaga. Hindi ito nagkapuan eh. Ayun na. Grabe yan. Pagsubok ng buhay na hindi dapat tayo pinapanghinaan ng loob. Kailangan dito ang matibay na puso isip. Kaya pananalig sa taas. Alright. Take your boom. Nakatag noodles ha. Pakanisa ka na. Ito medyo adalam dito. Dito tamo nga ko eh. Ito panagko na nga nakakuan eh. Supsupan na ni Hyde ti danom. Di makina. Ang tanong ah. Ayun na. Apo ya. Sa wakas nakaawit ako. Nagkajibiyahiro tapta nga na stranded iti ko. Iti sigurado nga mabisinan da dito dahalan. Apo ingatan mi sulod pa nagawid da. Apo, pwede po makikain. Asya, ano yan? Ay, bad chita. Ano na, nagnag na akon. Nagnag na akon, manipod yung bantawg. Ang kumamay lasat yung kulong-kulong di highway, madalam. Nangibat ka ngay. Di bantog nang nagnag na akon. Nagkalindusan agad lingitan na eh. Pero madi nga mabahadjay. Haan na nga yung awan yung bantog nang. Ita lang highway nga talaga tinagadalam. Naka-vlog yan. O, naka-video. Aghay ka na. Kani, ang kalingatan ako na. Balot ka magamin. O, nang, sige nang. Good evening. Op. Yan, busong ulit tayo sa layos. Ayan. Ayun na ako. Nandaan lang. Kung may libsong tayo. Ato, nagalis ato. Plaza ato. Dito na ako mga ka-taker boom. Kanigpigsa mo trip yun. Ha? Pababa na? O di bantog bala ay kung umato mo di danam. Ito, na. Di ka ito kanina, hindi ka Ay baka pakuan, baka di panaggapo di jay, pag ngato na pailaang, baka las nga ngatonan. wala na pa hupan. So nandito na tayo mga ka-take care. Nandito na tayo. Ayan o.